Alright, so bago tayo magpatuloy, magsha-shoutout muna tayo sa mga nag-request na nagpapa-shoutout. At sa mga gustong magpa-shoutout sa mga next video natin, comment lang po sa mga videos ko. At maybe in my next upload ay isa-shoutout po kita. So maybe sa unang part ng video or sa middle or sa last part ng video natin ay doon po ako magsha-shoutout. Okay, so isa-shoutout natin si Sir MGLPTV 1 week ago. Pa-shoutout po ng channel ko, idol. Malaking tulong po mga ginagawa nyo. Iyon, so mega love shoutout sa iyo, MGLPGTV. So maraming salamat sa suporta mo at sa mga pag-comment mo sa ating mga videos. At ito naman ang isa sa mga na-inspire sa atin, Adspar. Mega love shoutout sa iyo. So doon niya ako mismo minessage sa aking profile sa Facebook. Hiningi niya kasi yung aking Facebook, so binigay ko sa kanya. At ito yung message niya sa akin: sa next vlog mo, pre, shoutout mo naman ako. Thanks bro. Ayun, so shoutout sa iyo bro, Adspar. So hope na okay ka na dito sa Saudi Arabia, kasi nandito na siya sa Saudi Arabia. So continue tayo sa ating topic. Ayun guys, so unusual ang video ito dahil magpapadala tayo ng pera. Nagbigay kasi sa akin yung kasama naming katulong dito ng pera para ipadala sa Pilipinas. So ang nangyari kasi yung Al-Raji online banking account ko ay medyo may problema sa pagpapadala ng pera gamit ang via Transfast cash pickup. So hindi ako makapagpadala ng pera doon sa dati kong beneficiary, which is yung pinapadalahan nga ng katulong na kasama namin dito. So ngayon na-add ko naman ng maayos yung beneficiary na yun, kasi kung makikita nyo sa mga old video ko ay napapadalhan ko ng maayos yung beneficiary na yun. So ngayon, kung napanood nyo yung last video ko about Albilad Bank sa Enjaz, kung paano tayo magkaroon ng Albilad Bank account, online banking, ginawa kong video na yun. Siguro ilalagay ko na lang dyan sa description yung video na yun or dito sa cards. So pindutin nyo na lang. So ngayon, maghuhulog tayo ng pera doon sa ating Al-Raji Bank, tapos isisend natin siya doon sa ating online banking Albilad Bank or sa Enjaz. So para na rin matry natin kung okay ba ang Enjaz magpadala ng pera. So ngayon pupunta ako doon sa bank, sa Al-Raji Bank, para ihulog yung pera ng kasama naming katulong. Kasi binibigay sa akin nung kasama naming katulong is cash, hindi diretso doon sa ATM ko sa Al-Raji Bank. So ngayon kailangan ko muna siyang ihulog doon sa Al-Raji Bank account ko, doon sa ATM machine, para mapunta doon sa account ko at para maipadala natin sa ating Albilad Bank or sa Enjaz app natin. Tapos para maipadala naman natin doon sa Pilipinas. So pumunta na tayo doon sa bank. Tara! Ayun guys, so nandito na tayo sa Al-Raji Bank. Ayan, nasa tapat ko yung Al-Raji Bank. So malapit lang ito dito sa bahay, pero mukhang medyo maraming tao. So hindi ko may re-record yung paghuhulog natin ng pera. But anyway, may mga video naman ako kung paano mag-deposit ng pera sa ATM machine. So siguro ilalagay ko na lang dito sa cards or dyan sa description para mapanood nyo kung paano mag-add ng or mag-deposit ng pera sa ATM machine. A few moments later. Ayan guys, so nakapag-deposit na tayo ng pera. So ngayon, uwi na tayo at pupunta tayo sa ating online banking, sa ating application or sa ating computer. So but before that, kailangan muna natin i-add as a beneficiary yung Albilad Bank or yung Enjaz app sa ating Al-Raji Bank online banking account, kasi kailangan pa natin i-add yun at i-activate. Okay, so stay tuned guys.
Alright guys, so nandito na tayo sa account natin sa Albilad Bank. So i-add lang natin yung ating Enjaz account or yung ating Albilad online banking. So first, click nyo yung kung nandito kayo sa inyong dashboard, click nyo itong tatlong linya sa taas sa kaliwa. And then click nyo yung transfer. Ngayon, click natin yung add a new beneficiary. Ngayon, kung dati ay ang kiniklik natin is international, ngayon naman is local bank beneficiary kasi nandito din sa Saudi Arabia yung i-add natin, which is yung ating Albilad Bank. And then click natin yung IBAN. Makikita niyo din yung IBAN niyo sa online banking account niyo sa Albilad Bank or sa Enjaz app niyo. So lalagay lang natin. Ayun, so after natin mailagay yung ating IBAN, yung pangalan natin sa ating bank, automatic na pala na fill up Bank Albilad. Ayun. So nickname na lang, optional. So lalagyan ko na lang. So i-blur ko na lang yung mga parts dito for my security. Then ilagay niyo yung pangalan niyo sa inyong bangko sa Albilad Bank. Second name optional, third name optional, family name, beneficiary email address, so yung inyong email address. Ngayon kiklik na natin yung next. But before that, i-check nyo ulit yung inyong IBAN. Then, click nyo yung next kung tama yung IBAN ninyo. Ayan. So, ito na yung next step. Tingnan nyo lang. I-check nyo ulit yung IBAN ninyo. Ngayon, click natin yung confirm. At magsisend ng OTP sa inyong cellphone yung Albilad Bank. So, i-allow lang ninyo or i-type nyo lang yung code. Ayun, so dito sa part na to, kailangan natin i-activate or kailangan natin i-activate yung Albilad Bank na in-add natin as na beneficiary dito sa ating Albilad Bank online banking account. So i-click na lang natin yung call me now. Ayun guys, so after kong sagutin yung tawag ng Albilad Bank ay nag-stop yung ating recorder. Maybe meron silang security feature na hindi pwedeng mai-record yon. So yan, makikita nyo may pangalan tapos has been successfully activated. So madali lang naman kasi kapag sinagot nyo yung tawag ng Albilad Bank, magsasabi naman siya or magsasalita siya ng English, and then sasabihin niya na i-press mo daw yung number 1 para ma-activate yung in-add mong new beneficiary or another local bank account. So ngayon, okay na siya. So punta tayo sa go to transfer. Pero hindi pa tayo magta-transfer ngayon. So titingnan natin yung ating beneficiary. Ayan. So na-add na yung ating local bank na Albilad sa ating Albilad Bank account. 20 minutes later. Ayun, so nandito na ulit tayo sa ating Albilad Bank account. So ito-transfer na natin yung fund na in-add natin doon sa ATM machine papunta doon sa ating Albilad Bank. So click natin yung tatlong linya dito sa taas, and then click natin yung transfer, and then dito sa baba click nyo yung my beneficiaries, tapos click mo lang yung local bank beneficiaries. Tapos yan, makikita mo na dyan yung iyong local bank beneficiary. So click mo lang yan, and then click mo lang yung transfer. Click mo yung account kung saan manggagaling yung pera, which is dito sa ating Albilad Bank online banking account. So click natin, and then enter lang natin yung amount, 900, and then click natin yung select a purpose, so personal remittance, and then click natin yung next. Ayan, so meron siyang VAT na 0.15. So ang total is 1.15 ang charge niya. So meron pala siyang charge na 1 real. So dahil may charge siya na 0.15, so dadagdagan natin yung ating amount ng 2 real. Ayan. So click natin yung next. Then click natin yung confirm.
So magsisend ng OTP yung Albilad Bank sa inyong mobile phone. So ang cellphone ko ay automatic na, so i-allow ko na lang. Pero kung ang cellphone niyo ay hindi automatic, ita-type niyo yung code na isi-send sa iyo ng Albilad Bank. Ayan. So your transaction has been submitted. Ayun. So naipadala na natin yung ating pera doon sa ating Albilad Bank. Ayun, so nag-send sa atin ng Albilad Bank ng message, which is na-receive natin yung pera na 902. So nakita ko dito sa amount na 102 pa din yung dumating. Ibig sabihin, kahit hindi nyo dagdagan ng 2 real, ay hindi mababawas doon sa mismong amount na ipapadala mo. So tinis ko lang to, at least para makita natin. So ngayon pupunta tayo doon sa ating Albilad Bank. Ayun guys, so nakapag-login na tayo sa ating Albilad Bank sa Enjaz. So kung nakikita nyo, meron tayong available balance na 902. So kahit hindi nyo na pala dagdagan yung amount na ipapadala nyo, hindi magbabawas yung charge doon sa mismong ipapadala mo. So ako, sinobrahan ko na lang ng 2 real para in case na magkulang. Kasi actually first time ko din itong ginawa. So, ginawan ko na lang ng video para at least makita ko yung mga proseso, mababalik-balikan ko, at saka may share ko na din sa inyo. Okay? So, ngayon ita-transfer natin yan doon sa ating beneficiary, which is yun yung kamag-anak nung kasama naming katulong. So, usually kapag meron ka ng mga dating transaction sa Enjaz, ay automatic na makikita mo na dito sa iyong Albilad Bank online banking account or sa iyong Enjaz app. So, click mo lang yung transfer. Pero, kung wala ka pang transaction na nagawa sa Enjaz, siguro kailangan mo munang mag-add ng beneficiary doon mismo sa Enjaz. Saka mo makikita dito sa iyong Enjaz app or dito sa iyong Albilad Bank online banking account. So, tap. So, na-click na natin yung transfer and then tatap lang natin yung beneficiary. Ayan. So, hanapin lang natin yung ating beneficiary. So, actually, napakadami ko ng mga beneficiary dito dahil matagal na akong gumagamit ng Enjaz since 2013. So, nandito sa pinakababa yung aking papadalhan ngayon. So, click natin si Margie Palanya. Ayan. So, click natin yung amount at ilalagay natin yung 902. So, click natin yung purpose, click natin yung personal expenses, and then description, family. Ayan. So, i-select natin yung source currency ng SAR. Okay? So, check natin and then click natin yung next. Ayan. So, transfer fees, 0. Exchange rate, 0.078857. Ayan. So, wala siyang guys, wala siyang fees. So, napakaganda, di ba? So, click natin yung confirm or i-swipe lang natin to confirm. Ayan. So, successful na, guys. So, ang reference number nito ay nandyan, makikita mo. So, pwede mo siyang i-screenshot. Ayan. So, ibibigay natin doon sa kasama nating katulong ang screenshot nito. Tapos, okay na yung ating pagpapadala ng pera. So, ang amount ay nasa 11,438.43 yung 902 real. So, hope na nakatulong sa inyo ang video ito. Maraming salamat. Ayun guys, so napanood nyo kung paano kayo makakapagpadala ng pera gamit ang inyong Albilad Bank or Enjaz app. So, usually, hindi ko naman sana dapat gagamitin ito. Pero dahil hindi ako makapagpadala doon sa aking Albilad Bank, online banking, so ang ginamit ko na lang is yung Enjaz app. So, kung kayo meron kayong dalawang account, meron kayong Enjaz at saka meron kayong Albilad Bank, eh pwede nyo pong magamit yon as a supplement kung meron mang mga aberya na mangyayari sa inyong online banking account. Okay, so sana nakatulong sa inyo ang video ito at kung sa palagay mo ay okay at nagustuhan mo ang video ito at nakatulong sa iyo, please hit the like button at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please pag-subscribe na yan. So maraming salamat sa panonood. And as usual, this is James Latip
and welcome to my channel.